Inilunsad ng Department of Migrant Workers o DMW Regional Office sa Central Visayas ang One Window Bayanihan Assistance Program. Isang inisyatibong magbibigay ng mas mabilis at maayos na serbisyo para sa distressed overseas Filipino workers. Narito ang ulat ni Jim Ray Biosa. Nitong nakaraang linggo, isang makasaysayang Memorandum of Agreement ang pinagdaan ng DMW at mga lokal na pamahalaan sa riyon upang paigtingin ang kampanya laban sa illegal recruitment at human trafficking. Kasabay nito, inilunsad ang One Window Bayanihan Assistance Program, isang inisyatibong naglalayong gawing mas mabilis, mas madali at mas accessible ang serbisyo ng gobyerno para sa mga OFW. Hindi lamang simpleng permahan ang naganap, kundi isang matibay na pangako sa pagprotekta sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa ibang bansa. Sa ilalim ng Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Persons o AIRTIP campaign, palalawakin ang information drive upang maiwasan ang panloloko at paigtingin ang koordinasyon sa mga otoridad laban sa illegal recruiters. Binigyang diin ni DMW Undersecretary Attorney Bernard Olalia na prioridad ng pamahalaan ang proteksyon at pag-abot ng serbisyo sa bawat OFW. And one of the important programs of the Department of Migrant Workers is not only to protect, not only to promote, but to reach out to every OFW from the farthest distance from Metro Manila up to the farthest regions from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayon naman kay DMW 7 Regional Director Johaden Lucero, mahalaga ang pagkakaisa ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang maging epektibo ang programa. This is a convergence mechanism whereby national government agencies, local government units, and non-government organizations complement with each other's mandate for a sustained and impactful care for our dear distressed OFWs. Sa ilalim ng One Window Program, magsisilbi itong one-stop shop para sa mga OFW kabilang ang welfare at repatriation assistance, legal assistance laban sa recruitment scams, employment facilitation at skills training sa pamamagitan ng TESDA, health at social services mula sa DOH at DSWD. Ipinahayag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang buong suporta ng lalawigan, lalo na sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan. This is why this One Window Bayanihan Assistance Program of the Department of Migrant Workers matters. It brings help closer, faster, and more organized so no AFW is left behind. And for us at the Capitol, I assure you that we will continue to look for ways to support all Cebuanos. To our OFW, saludo kayo ko ninyo. Your sacrifice will never go unnoticed. Nagpahayag din ng suporta si Bohol Governor Erico Aristotel Aumentado at binigyang diin ang kahalagahan ng isang maayos at koordinadong sistema para sa mga OFW. As we manifest our full support for the One Window Bayanihan Assistance Program, we intend to uphold a system that ensures our OFWs, especially those in need, can access government services through a seamless, compassionate, and coordinated one-stop shop. Samantala, tinawag ni Siquijor Governor Jake Vincent Villa ang programa bilang isang mahalagang hakbang upang mapadali ang serbisyo para sa mga OFW, lalo na sa mga isla. This initiative is a lifeline for our province. It erases these physical and administrative borders, ensuring help is accessible regardless of our island's geography. By digitizing and streamlining these services, we are finally matching the world-class resilience of our OFWs with a world-class support system. This is a significant and timely step toward giving our migrant workers the dignity and efficiency they have earned many times over. Nagpahayag din ng suporta si Lapu-Lapu City Mayor Cynthia Chan kasama ang mga kinatawan ng Cebu City at Mandaue City na nangakong paigtingin ang proteksyon sa kanilang mga OFW. Sa ilalim ng OBAP, pinagsama-sama ang mga ahensya ng pamahalaan, LGUs,
at NGOs upang maghatid ng komprehensibong tulong mula sa livelihood at health services hanggang legal at social protection, lalo na para sa mga distress at returning OFWs. Kabilang sa mga lumagda sa kasunduan ang DOLE, TESDA, DSWD, OWA, DOH at iba pang lokal na pamahalaan sa riyon. Ang paglulunsad ng One Window Bayanihan Assistance Program ay patunay ng patuloy na pangako ng pamahalaan sa kapakanan ng modern-day heroes ang ating mga OFW. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMN News.